Samantala, Idol, makakaranas po ng 9 na oras na power interruption naman ang buong bayan po ng San Nicolas at Santa Maria sa darating po na Sabado, June 21, 2025 mula alas 8 po yan ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ayon po yan sa abiso po ng Pangasinan 3 Electric Cooperative o Panelco 3. Apektado rin po ang ilang bahagi po ng Tayug, bunsod po ng mga teknikal na aktibidad gaya na lamang po ng pagpapatuloy ng retrofitting ng vacuum circuit breaker or VCB sa Barangobong 10 MVA substation at pagwawasto po sa mga technical na issue sa 3-phase line nito. Right of way clearing activity para sa kaligtasan po at mas maayos na serbisyo. Paalala naman po ng Panelco 3 na alisin muna sa saksakan ng mga appliances kung hindi ginagamit at maghanda ng pansamantalang ilaw at i-charge na ang mga power banks. Para sa kaligtasan po at tuloy-tuloy na serbisyo, hinihingi po ng Panelco 3 ang pangunawa ng mga apektadong residente. IFM News. IFM News. IFM News.